sumainyo ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo Papuri sa iyo Panginoon Noong panahong iyon sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad Huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang mga aral ng propeta Naparito ako hindi upang pawalang bisa kung hindi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito, magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay hindi mawawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga, kahit sa kaliit bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiupo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo, kung saan tayo ay naaabot ngayon, ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Kaalinsunod ng ating pagdiriwang sa araw na ito, ng araw ng ating kalayaan, ay patuloy tayong nagpapasalamat sa ating Panginoon sa biyaya ng kalayaan at sa biyaya ng ating bansa, sa biyaya at mga pagpapala ng sambayanan, at higit sa lahat sa biyaya ng katapangan at pagkakaisa. Para po sa mga Hudyo, sentro ng kanilang buhay ay ang batas ni Moises o ang tinatawag na Torah. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng batas na ipapahayag ng Diyos ang kaniyang sarili at sa pamamagitan nito nananawagan ang Diyos na sundin ang kaniyang kalooban. Sa tulong naman ng mga propeta, nakukumpleto at mas napagtitibay ang mga batas. Kaya naman, ang panawagan ng mga propeta ay manumbalik ang tao sa Diyos dahil ang Diyos ay puno ng awa at habag. Hindi hinangad ni Jesus Nazareno naburahin ang batas at mga propeta, bagkos binigyan niya ito ng kaganapan. Kaya nga si Jesus Nazareno ang tinatawag na kaganapan ng mga batas at ng mga propeta. Ipinaliwanag niya sa ating ebanghelyo, Huwag ninyong akalaing na parito ako upang pawalang bisa ang mga kasulatan at aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kung hindi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Ang mahalagang pahayag na ito ni Jesus Nazareno ay tumutulong sa atin upang mas higit nating maunawaan ang kaniyang misyon at katangian sa pagiging salita ng Diyos Ama. Kung si Jesus Nazareno ang katuparan ng batas at propeta, nangangahulugan, tunay siyang Diyos. Siya ang kabuuan at katuturan ng mga batas. Ang kaniyang salita, makapangyarihan. Ito ay nakakapagpagaling siya rin ang pinakadakilang propeta na nagpahayag sa atin ng tungkol sa kaligtasan at paghahari ng Diyos. Siya rin ang mukha ng mahabaging ama. Siya rin ang tinutukoy ng mga propeta na magliligtas sa bayang Israel. Ito ang mga kadahilanan kung bakit si Jesus Nazareno ay ang kaganapan ng propeta at ang kaganapan ng mga batas ibig sabihin nito bilang propeta ipinahayag na ng Diyos Ama ang lahat ng kaniyang naisabihin sabihin sa mga tao sa pamamagitan ni Jesus Nazareno. Kaya nga siya ang tinatawag na pinakadakilang propeta sa lahat ng mga propeta. Ibig sabihin, kaganapan siya ng mga nauna pang mga propeta. Si Jesus Nazareno din ang mga tinutukoy ng mga pagpapahayag ng mga propeta sa lumang tipan ibig sabihin ang inaasahang tagapagligtas naganap nagkaroon ng katuparan sa pagdating ni Jesus Nazareno. Kaya masasabi natin ngayon na si Jesus Nazareno ang tunay na kaganapan ng mga propeta at ng mga batas ni Moises. Kaya nga tayong lahat inahamon kagaya ng ibanghelyo kahapon, ipangaral din natin ang mabuting balita ng kaligtasan sa lahat ng tao sa iba't ibang sulok ng bansa. Subalit, hindi natin magagawang ipangaral ang mabuting balita kung hindi natin taglay ang dalawang bagay na ito. Una. Pakikinig. Mahalagang makinig tayo sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pakikinig, tayo ay natututo. Sa pamamagitan ng pakikinig, tayo ay nagkakaroon ng kaalaman at karunungan sa pamamagitan ng pakikinig na pag-aaralan nating mabuti ang kaniyang mga salita sa pamamagitan ng pakikinig lumalago tayo sa ating buhay espiritual ikalawa pag sa sabuhay hindi po natatapos ang lahat sa pakikinig nararapat maisabuhay natin ang lahat ng ating nadinig. Ang mga aral na ating napakinggan kay Jesus Nazareno, nararapat hindi manatili sa ating tenga. Dapat tumagos ito sa ating mga kamay. Nangangahulugan na makita ang bunga ng ating pakikinig sa ating tamang pagkilos dapat makita ang bunga ng ating pakikinig sa ating tamang pakikipagkapwa tao at pakikipag-ugnayan sa Diyos tayo mismo dapat marunong makinig at magsabuhay ng salita ng Diyos mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto kung tayo po ay marunong makinig at magsabuhay. Tiyak yon, hindi tayo mahihirapang ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan ng tao. Kung tayo'y marunong makinig at magsabuhay, tayo ay malaya. Kung gusto nating maging dakila sa kaharian ng Diyos, ipalaganap na natin simula ngayon ang mabuting balita ng paghahari ng Panginoon. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.